cut. O, yan. At ikaw, sabi mo bagay game na, ha? Magkukwento na ako, ha? O, cut, sabi mo bagay game na. Magkukwento na tayo. O. Ikaw, isa pa, o, game na. Ayan, game na. Yung mga pabanat na yan, dapat yan, may mga pasakalye. Yan, o, ayan na, kita mo naman, o. Siyempre, yan, may ano muna ako sa ano, may mga pasakalye muna, ha? O, ayan, o. Ayan. Ayan. Noong 999, o, ito, ano, anak, ay may isang hari na ang pangalan ay si King Solomon. Si King Solomon ay may edad na 88 at 8 linggo. Siya ay may alala yung pangalan na Jackie. Ayan. Sabi nung hari kay Jackie, Jackie, yaman din lamang na ako'y matanda na. Ihanap mo ko ng 3 haring papalit sa akin. Ito, 10,000 at 4 na rang kawal. Umanap ka ng haring papalit sa akin. Ayan, naglakbay ngayon si Jackie. Ayan, cut. Cut. Ayan, naglakbay ngayon si Jackie. Lakbay. Lakbay. Malayo ni lakbay ni Jackie. Hanap ng 3 haring papalit eh. Ayan, o. Ayan. Ayan. Dumating ngayon si Jackie. Sabi niya, mahal na hari, na ito na po ang 3 haring papalit sa inyo. Si King Kula, si King Kusnoy, at saka si King Kong. Sabi nung hari, Jackie, ano pa kulang sa kanila? Kulang po sila sa asawa. Ito, 10,000 at 4 na rang kawal. Maglakbay ka. Humanap ka ng mga papangasawa ng 3. Ayan, cut. Ayan, cut. Ayan, cut. Ayun. Sinsin niya, no? Ayan, no? Ayan, lakbay si Jackie. Hanap ng mga papangasawa ng 3. Ayan. Dumating na naman ngayon si Jackie. Mahal na hari, na ito na po mapapangasawa ng 3. Si Queen Areng, si Queen Inday, si Queen Maria. Sabi ng hari, ano pa kulang sa kanila? Kulang po sila sa sapatos. Sabi ko, oh, ito 10,000 at 4 na rang piso. Bumili ka ng sapatos kay Badong. Ayan, naglakbay ngayon si Jackie. Oh, cut. Ayan, lakbay. O, yun. Lakbay. Ayan, lakbay na naman. Pupunta doon kay Badong eh. Ayan. Dumating ngayon si Jackie. Ayan na naman si Jackie, oh. Mahal na rin, na ito na po ang sapatos ng 3. Yaman din lamang na ang paa nila ay maliliit. Dapat sa kanila ay size 6, size 6, at size 6. O, sabi nung hari. Ano pa kulang sa kanila? Kulang po sila sa alas. Ito, 10,000 at 4 na rang piso. Bumili ka ng alas kahit sa sidera. At lokal, o, ayan, cut, o, ayan. Ayan, alakbay si Jackie. Punta na sidera, ay malayong pistahan eh. O, ayan. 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 Lakbay na naman. Dumating ngayon si Jackie. O, ayan. Mahal na hari, na ito na po ang alahas nila. Alahas, alahas, at alahas. Sabi ngayon nung hari, Jackie, yaman din lamang na ikaisang matapat na kawal. Ay, bibigyan kita ng 3 alalay. Si Janong, si Joker, si Jessie. Bibigyan din kita ng asawa, si Queen Elizabeth pa. Sabi nung hari, Jackie, bibigyan ko rin siya ng sapatos. Yaman din lamang na ang paa niya ay malaki doon sa 3. Dapat sa kanya ay sa 7. At bibigyan ko rin siya ng alahas, diamond pa. Sabi nung hari, Jackie, sa loob ng 9 na taon yung pagsasama, ay magkakaanak kayo ng 8. 5 tomboy at 3 bakla. Oh.